Ayun, magandang umaga po sa ating lahat mga kaborgi, no? So sa araw na to guys, samahan nyo ako sa aking trabaho bilang isang Lalamove delivery rider. So para malaman natin kung magkano nga ba yung kinikita ng isang Lalamove delivery rider dito sa Pampanga. Papakita ko sa inyo kung paano siya mag-work, kung paano kumuha ng booking, mag-pick up at saka mag-drop off, at saka kung magkano yung kinikita. So, itong trabaho na to guys, hindi lang naman siya para sa akin hindi lang ako puro lalamove lang kinukuha kong booking. So may mga private booking din ako. Tulad nung may isa akong flower shop na suki. So suki ko siya sa may Tiga Angeles, Pampanga, ang Ben Eve Flowers. So ako yung private rider nila. So, kapag walang deliver na bulaklak, naglalalamove ako. So kapag tinetext lang naman nila ako nasa Along Angeles lang naman ako. So Along Angeles, Pampanga. So magte-text lang yun, magchat-chat kung may i-deliver. So pupunta ako before ng time ng delivery. So ganun lang yun. So tara, on the way na puntang Angeles. So mula Florida Blanca, Pampanga, pupunta ako ng Angeles. Doon ako pumupwesto. Actually may mga booking din naman from Florida Blanca to any point of Pampanga, kaso mas maganda kasi sa Angeles, mas maraming booking. So dumadaan muna ako dito. Ito yung routine ko sa umaga pag pupunta ng Angeles. Dumadaan muna ako dito sa may tapat ng Neplum, sa may Holy Mary Memorial Chapel. Ayan, nagkakape ako dyan kay nanay, yung street vendor dyan na matanda, ay Nanay Rosalia. Ayan na, dyan ako nagkakape. Hindi na ako nagkakape sa bahay. So pagkaligo, bihis, alis, dito ako dumadaan araw-araw. So ayan, masarap magkape dito kasi mahangin. Saka habang nagkakape nag-aantay na ng booking. Ayan, si Nanay Rosalia. Shout out sa iyo, nanay. Yun. So dito ako palagi nagkakape. Kung minsan kahit tanghali o hapon, kung medyo matumal yung booking, nagkakape ako dyan. Dyan ako nakapwesto palagi. So ayan. So sarap ng kape. So ito kasing pwesto na to guys, yung mga booking kasi dito usually Angeles to Porac, Angeles to Mabalacat, tsaka Angeles to San Fernando. Kaya maganda tong pwesto na to. Mga 200 meters na lang ito sa may Nepo Quad, sa may Nepo Mall. So malapit na to dun sa pinakasentro ng Angeles. At malapit din sa sa Santa Cruz. Ayun. So ayan, may first booking na, may pumasok na agad. Napakabilis So 71 pesos. Ang pick up location niya is 1 kilometer away dito sa pwesto natin. Dito lang sa Angeles. At i-deliver sa may Sindalan. Sa ito, patahian ng gown. May Sindalan, San Fernando, Pampanga. So 6.9 kilometers So ayan, as usual, i-chat ko lang yung customer na good morning po, confirm booking, on the way to pick up location. Tapos i-call lang yan. Pagka-send niya ng chat message na yan, i-click lang yung yung call customer. Ayan, pagka-click ng call customer, i-end call agad, hindi na siya kakausapin para lang mag-proceed yung yung booking. Tapos pin location, pick up. Ayun, let's go. Pick upin na natin ang ating first bookings. Ayun, so andito na sa may sa may pick up location. So hindi makontak ang customer, nakasarado din ang bahay at nakalock. So kinontak ko na rin yung yung sa drop off, yung nag-book, at hindi rin nila makontak. So ang mangyayari nito is cancel booking ito. Malas first booking, cancel agad. Pero magbabayad daw si customer. So sinend ko na yung GCash number ko sa kanya at magsisend daw ng babayaran niya yung delivery fee. So ayan, so wala tayong magagawa. Let's go. One eternity later. Ayun, so mga ilang minuto lang second booking agad. So vape shop ito, pick up location, vape shop. Ayun, so chat lang yung customer, tapos proceed na tayo. Proceed na agad sa pick up location. So paulit-ulit lang naman yung na yan, yung proseso. So ayan, pagkatapos si chat, call, end call,
Tapos biyahe papunta sa ano, sa pick up location. So madali lang naman yan guys, hindi naman yan ano. Sa umpisa malilito ka, pero pag natutunan mo na yung paano paggamit ng apps, madali na yan. So ayan. Ayun, napakabilis. Na pick up ko na ano, ayan na. Sa mga vape lang yun. So i-deliver ko na. So malapit lang naman, 46 pesos lang naman, 3.9 kilometers dito lang din sa Angeles. So barya-barya ang tawag namin dyan. Ang ano dyan, ang inaasahan dyan, yung tip medyo malalaki. Pag ganyan kasi na 46 pesos, kung minsan nagbabayad ng 70, 80. So tingnan natin. Ayun, na-deliver ko na ano. So yun na nga ang sinasabi ko. Thank you sa ating sa pangalawang customer. Sa 46 pesos na delivery fee, nagbayad siya ng 100 pesos. So may 54 pesos tayo na tip. So ayun ang tinatawag namin sa mga barya-barya. Malalaki yung tip. So ayan, hanap ulit ng pangatlong booking. A few moments later. Ayan, so may third booking na tayo. So medyo malaki to, ano, 150 pesos. From Angeles, ang drop off niya sa may Sindalan ulit, sa may Jumbo Genera. So paninda siguro ito sa mga food court doon sa loob. So ayan, check muna, no? May pumasok na, ayun, pumasok na yung GCash. May pumasok na message. Ayun, na-send na ni ma'am yung kanina, yung first booking na na-cancel. Ayun, binayaran na yung 70 pesos, pumasok na sa ating GCash number. Ayun, tama-tama, 70 pesos. Pumunta lang tayo sa pick up location, tapos na-cancel lang yung booking, 70 pesos agad. So ayun, let's go na sa ating pangatlong booking. Proceed na tayo agad sa pick up location nito. Let's go! One eternity later. Oh, ang init. Alright, so nakatatlo na tayo. Napakabilis, nakatatlong booking na tayo. So dito muna tayo sa may highway. So may San Fernando to guys, sa may MacArthur Highway. So abang muna ng pang-apat na booking. Maraming booking kaso maliliit, malalayo ang pick up location niya. Ayan, ang dami. So ayun, napakadali ng ano, trabaho. So sa tatlong booking, ano, yung una is 70 pesos kung nag-cancel, binayaran via GCash. Tapos yung pangalawa yung 46 pesos, nagbayad ng 100. Yung pangatlo is 150 pesos, nagbayad ng sakto 150 pesos, walang tip. So bali nakaka 250, 320 na tayo sa tatlong booking. So ayan, antay-antay lang. Check lang. Ayun, may deliver na bulaklak. Nag-chat na si ano, si Jaja. Ayan, may deliver ng 10:30. Ayun, so 12 PM pa. So before 12, so mga 11:30 kailangan nandun na ako sa shop. So pwede pa kumuha ng ano, ng isa pang booking. So ayun, tingnan muna natin. Abang-abang muna. So ayun, naabang-abang muna. So nandito ako ngayon sa may tapat ng St. Paul Publication, sa may MacArthur Highway, sa may San Fernando, Pampanga. So saglit lang yan, maya-maya may panibagong booking na naman yan. So tara, waiting time. 3 days later. Alright, so pang-apat na booking na agad, ano, mga kaborgi. So pinick up ko na, no, hindi ko na nakita pa kasi ulit na naman yung proseso na. So pinick up ko na siya. Ayan, so diretso na agad niya sa may drop off location sa loob ng Clark ito, sa may Dinata, sa may Philexcel. So galing ng Infusion Cafe dito sa San Fernando. Ayun, sa mga kape siguro yun. So let's go, deliver na natin yan. Pasok tayo ng Clarkfield, Pampanga. Let's go, biyahe. Ayun, so na-drop ko na rin 120, may tip na 5 piso. Ayan, ikaw complete lang natin yung booking.
Tapos magre-review lang tayo. Bigyan na ng review. So matic, palaging ano yan, palaging 5 stars yan, para pag nag-book ulit yan priority agad ako na makakuha. Yun, so ganun lang ulit. Tapos abang ulit ng panibagong booking. So yan, dami pang booking One eternity later. Okay, may panibagong booking na. So na-pick up ko na yon. Ito, kaka-pick up ko pa lang nung sunod na booking. So sa labas ng Clark lang yan, sa may Zarina, Villa Zarina, papunta ng South Supermarket sa may San Fernando ulit. So panghalo-halo yan. So tara, ibabiyahe ko na yan. Makaambulan pa, makulimlim Ang lakas ng ulan sa Angeles. Sobrang lakas ng ulan sa Angeles. Nabutas yung ilalim mo. Buti yung natapon. Check ko lang sir kung ilan mo. 2 banana sir. A few moments later. Yun, next booking. Yan, na-pick up ko na. From San Fernando ulit to Angeles City. Napakaganda ng na yun, ng drinks. Ganda na lalagyan. Ayan, na-pick up na. At ibabiyahin na natin yan. Baka tirahin pa ng iba. So, ayan. Yun, ayos na. Deliver na, napakabilis. So, pag ganyan na paid via wallet, guys, walang cash na babayan sa yung customer. Diretso sa wallet yung yung delivery fee. So pagka-complete ng booking, matik yan, papasok sa wallet. Madadagdag sa balance ng wallet mo. Check natin, confirm. Ayan. So pagkatapos ng review, basta pagka-complete niyan, matik na yan. Check nyo agad yung wallet. Yun, nadagdag na. So ayun, okay na. Antay na naman ulit. So ganyan lang yan sa maghapon, Yun, okay na. Let's go! Alright, proceed na tayo sa next booking. So, ayan, 97 pesos from Porac to Mabalacat, So, pagkain yan, mga kaborgi. So, ang kinaganda niyan, may isa pang ibubok sana si ma'am. So, ang sabi niya sa akin, hindi na niya ibubok, ipapasabay na lang niya at babayaran na lang niya yung delivery fee. So, sorry, kailangan mo ba, Yung pangalawa, walang siyang komisyon. Yung unang booking lang siya mayroong komisyon. Yung pangalawa kasi, pinasabay na lang So, bali dalawang booking yan, double booking. Isang pick up location lang naman kasi. Tapos yung drop off, magkasunod lang na lugar. So, okay lang yan. So, ayun. So, yun ang kagandahan nun. Kaya, pabiyahe ko na to. Let's go! Biyahe ulit! Ride safe po! Alright, so kamusta na kayo mga kaborgi? Hindi pa ba kayo nahihilo sa pagsama sa akin? So ayan, kukwentahin lang natin, Kukwentahin ko lang kung nakamagkano na ako. So nasa mag-alas 2 na, 2:14. So ayan, alas 2:14. Kukwentahin ko lang kung nakamagkano na ako, So siguro mga isang booking pa, tsaka yung Bulaklak. May isa pang Bulaklak kasi i-deliver. So ayan, nakamagkano na kaya tayo? Oh, ang dami na. Oh, yun. So naka 1,150 na mga kaborgi. So para sa akin okay na yan, kaso maaga pa naman. So kuha pa tayo siguro ng mga isang booking tsaka yung isang Bulaklak pa. Tapos okay na, pahinga na, okay. Pahinga na nun. So ayan, napakasarap ng trabaho bilang isang delivery rider ng Lalamove. Na nandito ako sa may AUF Convention Center sa may Angeles. Ayan po, sa may Angeles University Foundation. Dito sa malapit sa Medical Center. So, ayun, waiting ulit.
Bitin pa ako, mga isang booking pa. At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll One eternity later. So ayun mga kaborgi, so maraming salamat sa pagsama sa akin ngayong maghapon, ano. So ngayon nakita nyo na kung paano ang buhay ng isang delivery rider, ng Lalamove delivery rider. So bali naka 1,450 pesos pala ako guys, ano. So labas na yung gas noon at saka yung ano, yung labas na yung gas at saka yung pinangkain kong lunch. So ayun, maraming salamat. Hanggang sa muli po. Sana po ay huwag kayong magsawang sumuporta sa aking channel. Just click the subscribe button, notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod pang videos. At paki-like na rin at paki-share yung mga uploads ko. So maraming salamat po, ano. So hanggang sa muli po. God bless po sa lahat. Thank you po. Bye-bye.